susukli. Ang pag-ibig na wagas. Pagputi ba ng uwak? Pagitim ba ng tagak? Ang pusong sawi ba ay wala ng lunas? Kailan maglalaho ang mga sibhayo? Pag-asang inasam, kabuntot ng hapis, bangkay na kahapon, istulang kawangis. Laging tumuro ko ang pusong sukatan, pagkat bawat pintig, ikaw pa rin ang mahal. Miguela, yun nga palang kampupot. Naku, hindi pa nadidinig ni Mayor. Matagal na natin insayo, di ba? Alam nyo, palibhasa ay piyesta ngayon eh. Kailangan sa munisipyo. Nariyan naman ang sposa ko eh. Siyang may iiwan dito. Oh, ako na naman ituturo mo. Kailangan makauwi rin ako at maraming bisita naghihintay sa akin sa bahay. Naku, kayo rin, alkaldesa. Hindi nyo maririnig ang kantang ito ni Miguela. At napakaganda, pero maiksi lang. Alkalde, maikli lang naman ang kampupot. Iba ang kakantahin ni Miguela sa koronasyon. Kayo rin. Kayo rin. Hindi niyo maririnig ang kampupot. Buti ho, pakinggan natin yung kampupot. Ready, Miguela? Kanina ka, Beatrice. Musikerong walang titulo, baka naman nakakahiya sa inyong pambubulahaw eh. Maghanap-hanap kayo ng sarili ninyong lungga, mga impertinente! Hindi ba ninyo nalalamang nag-iinsay ako ng kakantayin ko sa koronasyon? Ba't kayo nagbubulahaw? Aba't sinigawan tayo ng mga lukalukang yun ah? Mga walang modo! Mga impertinente ito, mga walang edukasyon! Mga walang modo! Mangyari, may gusto sa'yo, ayaw mong pansinin. Ano kaya kung ligawan ko na lang, pare? Bakit lang naman tayo rito, eh? Ano ba naman, Dido? Nagbubusa na naman yan sa tapat. Teka, nasa ba yung gitna? Talaga naman may kabastos yung mga ampalayang yan, eh. Tsaka ano naman sa mano, nasa tapat naman tayong bahay. Alam mo naman, maiksi yung pasensya ni Beatrice at Miguel. Diyan pa kayo nag-iinsayo. Bisperas pa ng piyesta. Maluwag naman doon sa likod, doon na kayo pumunta. Kundi diyan kayo sa tapat. Kaya nawiwili yung mga yan, eh. Dahil ang dali-dali natin yung taboy, eh. Sige na, anak. Doon na kayo sa likod. Sige na. Sobra na. Hindi ka tayo. Tayo na. Salamat to. Un bel di vitremo. Mang Cosme, hindi ba yung si Roque San Victores? Oo. Matagal na siya hindi umuwi dito sa atin, no? Sino ron? Yung nakasalamin, hindi niyo ba nakilala? Ah, yun na si Roque, maestro sa musiko. Matagal lang hindi nawiin eh. Siya ang hinahangaan kong violinista eh. Thank you.
Grabe naman. Yeah. At chupitin naman. Ay, sama ba yung camera na yan? Baka yan din yung sandali lang, ating nalangis ko aking pamangkin. Miguel, ha? Ay, mga monsira, pagkukudakin na tayo, ha? Taas ang noon lahat. Julie, huwag ka masyadong mapangin. Ay, mami, huwag pitay ko yan, sige. Ang alam makapura dyan, ha? Pinabayaran ka dito, ba't ibuhay mo, bayaran kita? Ito, ha? Yan. Tawang maganda siya pa. Ang malang mo sa inyo yung pamangkin. Sige, position na. Oh, chachong, iting maganda siya. Bagay na bagay yung damit niyo sa inyo. Oo. Pitikin mo na, Pitre. Everybody, smile. Ayusin mo, upo. Napakaganda mo. Di ba kayo sinasabi ko, magpapahangin at nakakaitim ang hangin dito sa atin. Bakit natin yun? Ha? Alin? Ano? Sino, Roque? Chabana. Ayun! Gusto lang na ko! Yun na, yun na! Anong yun ma? Yun bang minamahal niya? Hindi! Sino? Anong minamahal? Sino minamahal? Meron ka! Anong minamahal ko? Ay, hindi lang minamahal! Ha? Meron ka dito minamahal! Sino minamahal ko? Hindi ka ako! Hindi ako! Hindi siya! Sino nga ka lang? Musika! Ayun! Nahilig din ako yan! Nahilig ako sa bibin! Julet? Oo, pagod-auto. Gitara, gitara. Ayoko, gusto ko kumanta ka. Kanta? Marono. Tula, marono. Marono, matula, marono. Matula. Tula. Oo. Ako'y tulo na. Mahalang-ahalan. Ako'y gigin, ho? Oo. Gainin ko lang. Aray ko naman. Sinangkal ako. Aray ko, aray ko. Huwag naman. Aray ko. She'll wait her whole life through. Life holds and dreamers through. Good evening po. Eh, sino ba kayo? Eh, ako mo si Tasing, yung anak ni Loleng, may-ari ng piskiso dyan. Ano ba? O, eh, ano bang kailangan ninyo? Meron mo gusto makipagkilala kay Maestro? Ah, ganun ba? O siya, tuloy kayo, tuloy kayo. Magandang gabi mo. Huwag ka naman magulong. Huwag ka naman magulong. Huwag Magandang gabi ho. Magandang gabi naman. Ano may paglilingkod ko sa inyo? Maestro Roque. Alam nyo, matagal ko na talaga kayong gustong makilala eh. Music student ho ako. Sa UP Conservatory. Violins? Eh, hindi ko alam na kababayan ko palang hinahangaan ko. Julie po ang pangalan ko. Pamangkin po ako ni Nina Miguela at Beatriz Monserrat. Thank you.
Siyang napiling reyna sa bulaklak ng samahan. Sadyang hindi nagkamali sa taglay na kagandahan, nakawangis at katulad ng bituin kumikinang. Kaya hinihiling ko sa lahat naritong napipisan, suubi natin ang palakpa ang kaniyang kagandahan. Masdan ninyo ang reyna ko mula ulo hanggang paa. Ang kawangis niya't katulad ang dakilang reyna Seba. Ganda nitong binibini, pangbihirang masasabi, at sa kaniyang kagandahan, pati bituin ay nabi. Kaya aking ibibigay at sa iyo ay iaalay ang tang Rockers Combo, sila'y ating pagbibigan. At sa kalang pag-akat, sila'y ating salubungin, matunog na palakpakan. Ready? You're gonna make me so happy. Baby, don't greet me wrong. Don't you ever kiss me once. Yes, me once. Dreaming of. Oh, I don't know that you can talk. It's not the head of kids. So when you're gonna come, I'll be waiting for a breeze. You don't want me to be all the time. Dreaming of. Cause I could never be a poor boy as low as I am a darling like you. Hit the sappy tunga. Oh, yee-hee! Pagkatay saya ng kalalaman. Yee-hee! Yee-hee! Yee-hee!
ibibigay na lang ng rosas. Ambisyoso. Ah, kanino ba anak yan? Hindi ba yan yung nandun sa kapitbahay? Oh, walang mordo. Yung mga nanggugulo. Oh, Mikela, Mikela, Mikela. Sino yung katabi mo yan? Tinan mo damit. Diyos ko. Iha, baka naman mapulmonya ka. Parang mapulmonya na. Eh, makapalambalat niyan eh. Yo creo que tienes razón na magbalik dito upang dito mo tapusin at buuin ang musika nating zarzuela, ang pangarap ng bagong araw. Total, narito sa buong paligid nito ang bumubuo ng buo ng ating istorya. Masaya, masakit ang mga alaalang dala para sa akin ang bayang ito. Hindi talaga nagtatagal ang paglimot. Darating din at darating ang panahon, pabalik sa iyo ang ilang alaala. Sobre todo los recuerdos que se tratan de olvidar. At ang taumpay, tiniti ako. At yan lahat dahil sa iyo. Mana tu sole, oh bello ene, oh sole mio, stan fronte a te. Stan fronte a te, stan fronte a I love you, Julie. Jesus Maria Santissima, anong kalasuan itong nakasulat dito sa pader? Cleta! Cleta! Halika! Echabing, halika nga rito sandali. Saan nandun si Cosme? Dinala ko ang kotse sa talyer. Ikaw, sino nakita mong nagsusulat ng kung anong kalasuan dito sa pader, ha? Sino, ha? Eh, kaya halika rito! Eh, hindi ko pader! Alam. Ano? Ha? Hindi ko ikaw alam. Ikaw walang nalalaman. Anong nalalaman mo? Sino nakita niyo sumulat yan, ha? May nakita kayong sumulat yan? Ha? Wala. Halika dito, Chabing, halika. Tingnan mo kung anong kalasuan ang nakasulat sa pader natin, ha? Wala. Magnumpena ka at idalangin mo ba ko mga sumulat ito? Ano ba si Beatrice? Tingnan mo, ate! Anong kaya aga-aga yung nag-iingay ka sa daan? Ay, talong hindi magagalit ito. May Santo Cristo ka naman sa didib. Tingnan mo kung anong kalasuan ang nakasulat niya sa pader natin. Anong? Jesus Maria sa... Anong kabastusan niya? Palibasa mo kayong pinag-aralan! Palibasa hindi tinuturuan ng mga magulang. May kutuba ko, ate, kung sino ang sumulat nito. Mga delinkwente! Hindi ba ate maliwanag na vandalism yan? Alam! I can remember when I didn't love you.
Ano ba ang palagay mo sa mga babae? Nabasa mo ba yung sulit na binigay ko ni Sis, ba? Hindi ka ba napagalitan? Ba't ako pagagalitan? Kasalanan ko ba yung marami nang liligaw sa akin? Hindi naman sa ganun. Naiya nga ako dahil... Ano ba ang palagay mo sa mga babaeng taga-Maynila? Ano ba ang babaeng taga-Maynila? Tulad ko. Tagarito nga ako, pero doon ako pinanganak at lumaki. Ano ba ang palagay mo sa mga babaeng taga-Maynila ang katulad ko? Julie? Galit ba sa akin? Siguro. Akala mo sa mga babaeng taga-Maynila ang katulad ko, easy girl. Madaling ligawan, madaling pasagutin. Tulad ngayon, siguro akala mo easy girl ako porque ako nag-iya sa'yo rito, no? Teka, ano ba kasalanan ko sa'yo? Aba! Malaki ang kasalanan mo sa akin. Ano ba talaga ang gusto mong palabasin? Ha? Alam mo na alam ko na girlfriend mo si Christy o ba't nililigawan mo pa ako? At saka hindi mo na ba naisip na magkaibigan kami? Gusto mo pa kami pag-awayan, ha? Kung hindi ka magkasya kay Christy, bakit ako pa napili mo? Ang dami-dami naman maliligawan dyan, ha? Ako pa nakatuwaan mo? Kahit napakyawin mong bombarkada namin, wala akong paki sa'yo. Pambihira kayong mga babae, oh. Nagkaroon lang ng konting relasyon, eh. Masyado naman yung siniseryoso ang ano, ang buhay. Madadahig pa niyo ang drama sa radyong gulong ng palad, eh. Ay, nako, huwag niyo masyadong isipin ganyang klaseng problema. Tatanda ka agad, Julie. I haven't met anybody like you. Responsible, insensitive, selfish, thoughtless, gago. Bakit ka ba ganyan, ha? Bakit parang wala kang pinag-aralan? Teka, sandali. Halimbawa. Halimbawa lang, talaga mas mahal kita kay Christy. O paano yun? Ano pakialam ko sa buhay mo? At akong tatanungin mo niyan. At sino naman may sabi sa yung paliligaw ako sa'yo? Ikaw, magmamadre na lang ako. Eh, bakit naman parang napakalaking kasalanan ng ligawan ka? Lahat naman ay may karapatan ligawan ka, di ba? Oo, may karapatan kung bibigyan ng karapatan. Julie. Julie, sandali lang. Eh, kung hindi na kita liligawan, magagalit ka pa ba sa akin? Pag hindi mo na ako niligawan, ba't pa ako magagalit sa'yo? Eh, halimbawa, hindi kami magkatuloy ni Christy. Halimbawa, eh, binata pa ako, dalaga ka pa rin. Eh, pwede na ba kita liligawan? Hindi pa rin. Kailan kita pwede kong ligawan? Hindi ko alam, eh. Eh, kailan nga? Baka pagputi ng uwak, pagitim ng tagak. Crazy, I'm crazy for feeling so lonely. I'm crazy, crazy for feeling so lonely. You'd love me as long as you are here.
naman. 16 na taon na ako nakakaran eh. Edith, ay, bagay na bagay sa kanya yan. Pihong-pihong magugustuhan. Teka, teka. Akin natin, tatago ko yan. Itago mo muna. Siya, Beatriz. Oh, handa ka na ba, Iha? Siya, Miguel, alas na ho ako. O, sige. Mga gamit mo, nasa kotse na. Ano yung ganda-gandang pata nito, no? Bukas, salamat. Mag-enroll ka kaagad. Pagkatapos, umuwi ka. Madaling-madali. O, sige. Siya, tutuloy na ho ako. Mag-iingat ka, ha? Hoy, at Julie, huwag ka magtututulog dyan, ha? Babantayan mo pagmamaneho ni Cosme. Yun yung billing ko. Yung copy ang nalalaglag ang balat. Ang nahuhulog ang balat. At saka yung champoy, yung may nakadrawing sa balat na isang mamang payat at mataba. Ah, yung champoy na fat and thin. Masarap yun. Oo. Oh, diba? Sambahin, pagputi ng
Senyora Miguel, ay, wala... Ay, sabihin eh, walang nangyari talaga ninyo! Sinasabi ko na nga ba, ate, walang mangyayari sa mga polis patolang ito! Sarantado ka, Cosmo, eh, pag may nangyari sa pamangking ko! Naku, ate, pakakinidnap na siya ng mga hook! Jefe, sayang lamang ang binabayad namin sa inyong mga buwis! Hindi nyo kayang tupdin ang inyong mga tungkulin! Pindeo! Pero nagawa na ho namin ang lahat ng dapat gawin. Yung naong lugar na hindi dapat puntahan eh, napuntahan ho namin lahat eh. Pindeo! Pero, Nyora Miguela... Kausapin mo ang lelong mong panot! Nawala ang lahat ng pagtitiwala ko sa iyo, Hepe. Katulad ka rin pala ng iyong mga magulang. Mga walang buto sa likod. Namatay ng walang kinamatayan. Katulad ng ama mo. Pati pagkamatay ay kinatamaran. Namatay ng hindi nalalaman. Namatay sa bangungot! Hepe, baka naman meron kayong mga lugar na hindi napupuntahan. Sa iba pa. Doon sa Meilaya. Sa bandang Wawa. Sa pondohan ng bangka. Nag-imbestiga na pa kayo sa mga terminal, sa terminal ng jeep, sa terminal ng bus. At santisimang bata, yun, saan naman magsusuot yan eh? Ma-report niyo na ba ito sa Kapitolyo? Opo. Halos po lahat ng lugar na maaari namin pagkakitaan kay Julie, nasa liksik na ho namin. Talagang wala eh. Santisimang bata, yan eh! Pwede naman maghintay kay Cosme sa kotse kung bakit hindi naghintay! At ito naman litik na si Cosme! Bakit iniwanan si Julie? Nakita mo na, Cosme, ang naging resulta ng katangahan mo? Alam mo ba ang dapat sa'yo? Ang dapat sa'yo ay ang puwit mo ang siyang naging ulo mo at yung ulo mo ang siyang naging puwit mo! Palibasa! Matandang duling! Kaya walang gawang magaling! Ate! Isa na lamang ho ang maaaring nangyari. Na siguro naligawin si Julie ng pag-uwi dito. Dahil sa alam po naman natin na hindi dito lumaki ang batang yan. Naligaw? Paano maliligaw si Julie? Kung yung tuta na bagong panganak, inuuhog pa. Ilayo mo man ng limang bayan mula rito ay makakauwi. Si Julie pa na taga rito at hindi na isang tuta. Doña Miguela? Mabuti ho'y balikan ko roon at baka makita ko si Julie roon. Napakabobo nito matandang ito. Ikaw ang umiwan-iwan doon kay Julie at ngayon babalik ka pa doon. Lumayas ka rito. Ayaw ko makikita pag umuwi dito. Layas ka pa doon! Pipiliting ko makita siya! Lumayas ka na, matandang pulpon! Ikaw, Cleta, anong ginagawa at magtatara-tara ka niyan? Isa naman pa ang bahay at isa-isa nating galugarin ng mga kaibigan ng senyorita Julie madali! Magandang gabi sa inyo, Maestro Roque. Malaking problema itong nangyari tungkol kay Julie. At hindi na namin maasikaso pa ang anumang pakay niyo sa pagpunta dito sa amin. Ang akin ay pag-aalala lamang. Baka ako makatulong. Tulong? At ano ang kabir mo kung anong mangyari kay Julie? Sino ka ba? Hindi na yung kangalan kung sino kayo. Da! Miguela, aalis na si Maestro Roque. Aalis na po kayo, hindi ba, Maestro? Hawa rin naman ako sa tapang ng hiya ng Maestrong Pulpul na ito. Nang ahas kang tumungtong sa aming pamamahay. Ang akala mo ba'y nakalimutan na namin ang ginawa mo sa aming kapatid? Miguela, baka ang akala ng mga ginawang ito eh. Kumot siya'y nakatikim ng isang maliit na tagumpay. Kung tagumpay ngang matatawag yun eh, maluwag na sa aming kaloob ang matatanggap siya dito. Anong uring tao ka, Roque? Hindi pa ba sapat ang ginawa mong pagwasak sa dangal ng aming bunsong kapatid? Kinakailangan pa bang ang lahat sa amin ay kalad ka rin mo sa kahihiyan? Miguela? Miguela, wala ka naman masasabi no. Isampu ng walang malay na bunga ng inyong kakatikhan. Miguela, wala siyang alam. Pati ang pagbibili na pinipilit namin mawala sa kanya ay iyong pinagpipilitan. Ano ang ibig mong palabasin? Na siya'y nagmananalinaw sa lasa'yo sa pagbibili. Miguela, wala siyang alam! Sige na.
Maestro Roque. Huwag na kayong tumingin dito. Baka may makakita eh. Basta't kunwari, hindi ho tayo nag-uusap. Bakit ho kayo nandito sa amin? Hinahanap niyo ho ba ako? Oo. Pati si Hepe, pati ang mga polis, pati ang mga tiyahin mo. Lahat sila naghahanap sa'yo. Ho, hinahanap na ho ako? Eh, kasi ho naligaw ako eh. Maestro Roque, pupunta ho uli ako sa inyo, ho. Saan ka nang galing? Madre mia, salamat sa Diyos. O, bata ka! Magsalita ka! Bakit? Saan ka nang galing? Iniwan si Cosme. Alam mong kumuha lang ng gasolina, ba't hindi ka nagastay? Tisima, kung sino-sino na naghanap sa'yo. Merong si Hepe. Merong kung sino-sino. Ay, naku, alam mo ba na maloloka na kami rito? Mamamatay kami sa nervyo sa'yo. Hindi ka ba natatakot na mag-aalin siya? Diyos! Alam mo ba na napakamdahan ng taong labas nila nag-ipan? Ang delikado ang panahon. Naku! Ano? Magsalita ka! Eh, kung kinita... May nangyari ba sa'yo? Julie! Magsalita ka. Magkabing-gabi. Dalaga ka, nasa loob ka. Nandiyan ka sa kalye. Kabing-gabi, nung kapanahonan namin, kung di ba ate, pagtugtog ang orasyon. Nagdadasal kami sa harap ng altar. Saan ka pupunta? Tinan mo kinakausap ni Lumario, ha? Aba, ito si... Baka naman ikaw yung nakikita gagawa na dito, ha? Aba, naku, santisimo. Baka huwag mong gagawin-gawin yan. Doon na lang sa Maynilayan. Huwag nang papuntahin dito. Ay, mabuti pa. Julieta. Julie, nakikinig ka ba? Tingnan mo ang bata yan. Hindi na tayo pinapansin. Mikaela, talaga, mamamatay ako ng nervyos. Ate, ang gamot mo. Cleta! Ang gamot ko! At saka, isang baso tubig! Nandun sa kwarto! Ate, paghanda mo ng gatas si Julieta. Alam mo, Julieta, uminom ka ng gatas. Mabuti yun sa iyong kutis. Tandaan mo, ha? Huwag na huwag nang uulitin yan, ha? Tito! Ano ka ba? Ano? Ano? Julie? Thank you.
magkasakit ng malubao, dili kaya yun ang kamatay mo. Leta! Leta, gisingin na yan si Julie tanghali na. Eh, si Hermana pa, hindi ba nagpagawa na ng ganyan damit? Oo. Magkano kaya abutin? Eh, siguro mga 3,000 to 4,000. Kung gusto mo, ipuntahan ko siya at itamang ko. Buntis na naman yung pusa, Miguela. Nabalito nga pala si Artemio kanina. Wala ko si Julie sa kanyang kwarto. Eh, hanapin mo sa hardin. Wala sa hardin, namasyal na ako kanina. O eh, sa silong? Wala. Nandun na ako kanina, wala din doon. Ah, sa banyo, sa banyo. Ako, kahuli-hulan ng galing, wala din doon. O eh, puntahan mo si Cosme, tanong mo sa kanya, tanong mo, baka nakikita niya. Buti pa, ate. Lalakad na ako at pupuntahan ko si Hermana Pancha. O, oh, sige. Hoy, Leta, sabihin mo nga dyan kay Cosme, tigilan niyang pagpaparibulusyon ng kotse at baka maubos ang gasolina, pabayaran ko yan sa kanya. Sabihin mo, ihanda ang kotse at lalakad kami. Leta? Leta, nakita mo na? Wala ho! Julie? Ate, tingnan mo ko lang po ni Julie. Ano yung nangyari dito? Abay, nanggaling ako sa kanyang kwarto eh, eto. Eto si Cosme, hindi lang niya nakikita si Julie. Hindi ko makita si Julie. Tito, menor de edad ang itinanan mo. Ang mga bruhang si Miguel at Beatriz, kilala ko yung mga lintik na yan. Dedeng, tama na yan. Sino ka mong kasama? Si Dido ho, tsaka si Aling Dedeng. Kasama ho yung kapatid niya si Ma'am Pepe na nakatira sa kabisera. Bago ka ba dito? Hindi mo ba nalalaman na walang kwenta't klase ang pamilyang yan? Yung pamilyang yan ang gumawa ng paraan para may lipat sa pangalan nilang titulo Torrens ng lupa natin. Gago ka ba dito? Hindi mo ba nalalaman na sinusuko na ng bayan ng pamilyang yan? Patayin mo, Cleta, ang ilaw. Gandang gabi po.
Bata ka pa. Nasa poder ka pa namin. Isang bagay lang gusto namin marinig sa'yo. Bago ka sumagot, isipin mong mabuti na ang resulta ng usapang ito ay depende sa isasagot mo sa tanong ko. Mahal mo ba ang lalaking yan? Hindi ko natitiyak. Ang takot tumigil ng pag-aaral at sumama sa lalaking yan. Hindi ko po alam. Julieta, sumagot ka ng matino. Gusto mo bang pakasal sa lalaking yan at mabuhay ka ng pindangga sa habang panahon? Pumasok ka sa iyong kwarto. Ihanda mo ang iyong mga gamit at luluwas tayo sa Maynila sa lalong madaling panahon. Hindi ka napapalik dito kailanman. Greta! Magtungo ka nga sa munisipit at susahin mo kay Cosme kung bakit wala pang punyet ang hepe niya dito. Ngayon, narinig ninyo ang lahat. Narinig nating lahat mula kay Julie mismo ang kanyang desisyon. Yan lamang ang aming gusto kung bakit namin kayo pinayagang makatungtong sa aming tahanan. Tao kayo ngayon sapagkat kayo ay nasa loob ng aming pamamahay. Subalit sa sandali, manaog kayo mula sa pagkakalik sa inyong kapalilang puti. Kisipagado na ang usapang ito, wala akong pagkakalik. Baka makialan, Didi! Ika tulad ninyo! Kamaagaw ng lupa na may lupa! Didi, tama na. Ikaw marangal na kalang buhay namin. Hindi naman ako ganun eh. Anong hindi kong sabi? Ano ang pinagmamalaki? Tumigil ka! Hindi ka naman ang magmalaki ng anak! Tama na! Alam niyo ba? Magtatanang ka lang pala sa malapit ng padinala? Tala nga namin, makakahigup na kami ng sabaw, ha? Dido? Pwede ka ba makausap sandali? Bueno, si Beatriz at si Miguel ay mga taong sinauna na hindi makawala sa gapos ng mga matandang paniniwala. Maaring ito'y bunga ng kanilang kinagisnang edukasyon o disiplina. Pero ang katotohanan ito'y wala naman silang masamang tangka o loobin sa kapwa-tao nila. Nakakagawa ng mali nang hindi nila alam. Ngayon, ito ang mga bagay na hindi na naintindihan ng kabataan ngayon. Sapagkat sila'y mapusok at lagi naghahanap ng pagbabago. Ang nangyayari sa'yo ay nangyari din sa akin. Minahal ko ang pagtugtog ng violin katulad ng pagmamahal ko sa aking asawa. Pinaghiwalay kami. Sapagkat noon eh, rebelde rin ako.
katulad mo, sumalungat sa takbo ng panahon. Tido. Tido. Ngayon ko yun ah. Paano kaya nalaman dito tayo? Eh, kasi nakita kami kanina ni Christy. Dido? Dido? Alam ko nandiyan ka lamang. Bakit ayaw mo sumagot? Limang araw ka na naglalasing. Baka kung mapapano ka. Anak, sige na, umuwi ka na. Hanggang ngayon pa ba, hindi mo nakakalimutan ang mga nangyari? Magpakalalaki ka. Ano ka, binabae? Kung nabubuhay lamang yung ama, tiyak na kahihiya ka. Mauna na kayo, Nay. Uwanan na lang yung bukas ang pituan. Susunod na lang ako. Ano kaya ang kandido? Siguro maligaya ka na ngayon, ano? Malapit ka ng malahian ng mayaman? Mali natin. Baka magbuti si Julie. Okay, tama na yan! Ano ko ba? Bisiwan mo! Bihira ka man! Bitiwan mo ko! Ano nangyayari sa'yo, ha? Tatado to! Claro, si Christy nakita namin si Messi ni Han. Inayaya ko na para maihatid sa inyo. Eh ayaw eh, ang tigas ng ulo. Mabuti pa ikaw na ako mausap sa kanya. Oh, sabihin mo sa barkada, sumunod si Han.
Grace? Ano ba nangyari sa'yo? Hindi ka na umuwi. Nag-aalala, Mama. Alam mo naman yun, hindi ka lang dumating sa oras. Hindi na makapakala, hindi na makatulog. Ang papa yun, wala rin pakialam sa nangyayari sa buhay natin. Ano bang nangyayari talaga sa'yo? O kung ano man yun, pag-usapan natin sa jeep habang umuwi tayo. Ha? Halika na, muna tayo. Come on. Chris, halika na. Chris! Hoy! Kinakausap kita, di ba? Halika na! Paano ko maintindihan ang problema kung di ba sabihin sa akin? Ha? Sabihin mo at nang makaintindihan tayo! Dito! Alam po kung nandiyan ka eh. Kung ayaw mong hurap sa akin, makinig ka lang sa sasabihin ko. Alam mo, Dito, maski anong oras, ay kaya kitang patayin. Kaya kong pasabugin ang baon ng ulo mo. Yung ginawa mo sa kapatid ko. Mga magulang ko, mama ko, hindi sinasalingan ah. Hindi sinahamakan. Hindi sinasaktan. Eh, ikaw sino ka? Leche, sino ka? Sige, Dito! Sige! Sakto! Sige! Sakto! Sige! Sakto! Sige! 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 Masakit ba dito? Masakit? Ang ganyan ito. Sa mukha naman ngayon, sa mukha nito. Come on, labi. Liyalik ako. Suko! Ito! Naman tayo makaiba. Alang-alang lamang na ang nanay mo'y kumain. Bakit ayaw ninyo? Ano nangyayari sa aking anak? Dito, anak ko! Ah, sila na ba?
Kumusta naman ang pagbubilin mo? Mabuti ho. Malapit na ho ang exams namin eh. Tapos naghahanda na ho kami para sa recital. Excited nga ho ako eh. Parati ka bang sinusundo dito ni Cosme? Oo, araw-araw. Medyo naatraso nga ho si Cosme ngayon eh. Dahil sasama ko si Tia Beatrice at Tia Miguel sa pagsundo sa akin ngayon. Siguro ho matutuwa yun pag nalaman nandito kayo. Siguro ituwan-tuwa yung dalawa at mag-recital ka na, no? Alam nyo, nagpagawa na ng damit. Nakatihim ka na ba ng lansone sa atin, nung huling putihan? Oo, dahil nung minsan humuwi sikleta, tapos nagdala ng maraming lansones pagbalik niya dito. Nakabalita ka na ba tungkol sa nangyari kay Dido? Sabihin ko na lang ako, inuubos lahat ang panahon ko ngayon eh. Ang biyulin na lang ho ang tangi kong kaibigan, Maestro Roque.
Minsan mo, umiiyak na lang ako. Hindi ko na ako kasi alam kung anong nangyayari sa akin eh. Wala naman akong matakbuhan. Wala akong makausap. Wala akong mahinga ng payo. Wala akong mahinga ng sama ng loob ko. Kaya mabuti lang dumating kayo, Maestro Roque. Siguro pwede niyo akong matulungan. Total, hindi naman lihim sa inyo yung tungkol sa nangyari sa amin ni Dito eh. Ganun naman siguro talaga yun eh. Kaya dapat may magulang ka. Ang ibig ko sabihin, yung may nanay ka o kaya tatay na pwede mong takbuhan, pwede mong iyakan pag may dumarating kang problema. Pero wala ako nun eh. Hindi ko naman masabi sa kanila kasi hindi naman sila makikinig sa akin. Mahal daw nila ako, sabi nila. Naniniwala naman ako. Pero ibang pagmamahal at pag-intindi ang hinahanap ko eh. Naiintindihan niyo ba ako, Maestro Roque? Julie. Hindi mo ito alam. Pero si Cosme, tamad na ako. Minsan nang umuwi siya, meron siyang pinagtapat sa akin. Huwag ka mag-alala. Isinumpa niyang sa akin ang nasasabihin. Nagdadalang tao ka na. Isa pang bagay ang hindi mo pa rin alam. Julie, ako ang iyong ama.
sitwasyon, sinabi na namin sa'yo, lubos namin nakikilala ang mga ito. May palaligdahan sa malabot na kaliliwasara, entonces, nakasisiguro tayo na ang pagkakailan na kinanasan ng mabuting kamay. Pagkatapos, magbabakasyon tayo sa Baguio. Makakabuti daw ito sa'yo, sabi ng doktor, makakalimutan mo lahat ito. Ganun lang ba kadali yun, Chipetris? Okay, hindi ba, Julieta, hindi ba kami ay pumayag na ang batang iyan ay ating buhayin unang-una sapagkat napakalaking kasalanan sa ating mahal na Panginoon at pangalawa? Sapagkat nangako ka na pagkapanak na pagkapanganak mo ay ipaaampo natin ang batang iyan sapagkat pare-pareho tayong naniniwala na ang bata ay hindi dapat lumaki na walang kinikilala ng ama. Bakit hindi ninyo ako pinaampuan? Wala rin akong ama. Okay. At bakit hindi niyo sinabi sa akin na si Maestro Roque ang anak ko? Julie, yun ang desisyon ng mga papa namin para sa kapakanan ni Ana noon. At kahit yung ngayon, ay buong-buo ang aking pagtitiwala na si Roque ay hindi karapat-dapat na maging ama mo. At lamang-lamang na si Lido ay walang karapatan na maging ama ng anak mo. Salamat at pinaunlakan mo ang imbitasyon namin, Maestro. Nakahanda na po ang pananghalian. Kakain ba tayo? Miguela? Susunod na ako, ate. Sandali lang, Kalorok. Sandali lang! Sisig ko po! Sandali lang ako! Sandali lang! Oy! Ayan, para sa'yo. Para sa akin! Kung sa bagay, masarap ang lambanog at ang tubar ito sa atin. Pero ito'y naiba! Halika rito, Kalorok. Halika, Kalorok, at maupo tayo dito. Sige. Dito tayo maupo. ito ko sa kabila at mahihirap ka dyan. Dito na lang, tayo magkaibigan. Jack Daniels. Jack Daniels. Masarap! Oh, eto pa. Ano ito? Daga! Hanggang ngayon, hindi pa nalilimutan na mahilig ako rito. Pasadya yan sa taal. Tino mo, yung puluhan yan. Dadyang ng kabayo. Maganda ang pagkakasubo at mahusay ang talim. nagpasabi nga pala sa akin si Diding na gusto mo raw ako makausap. Pero hinihintay kita kahapon, hindi ka dumating. Akala ko eh, nagbago ka na ng pasya. Hindi ka pa rin nagbabago, ano? Ang kaibigan kong naging teacher, batang-bata pa'y naging principal na. Ngayon, leader ng mga revolusyonaryo. Pero gusto pa rin ang aking regalo. Mander, etong tumbong ng ninyog na gustong-gusto mo. Dalmasyo, yung kamoting baging na pinagbiling ko sa'yo, baka malimutan mo, uwi na aking kalaro yun. Hindi ako, Mander, nakanda na. Alam mo, Elias, sa mga nakikita ko at naririnig ko, hindi na yan ang pinaglalaruan mo. Ito ang ibig mong sabihin. Ito pa rin, kung paano ko inaalagaan ang talim nito, ay ganun ko rin inaalagaan ang aking paniniwala. Yan pa rin ang sinasabi mo. Matagal na